Magandang araw po ulit sa inyong lahat. Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Samahan niyo po ako sa ating gagawin mga bonsai collection ni Sir Joel Quiaoit. Isa po siya sa advisor sa aming club sa WBBC Western Batangas Bonsai Club. Ito po ang kanyang mga nagagandahang bonsai materials. Kaya samahan niyo po ako at hanggang dulo. Maraming pong salamat. Okay po, simulan na po natin. Ito ang kanyang ibinaw na yangya. Ngayon po inuhukay ni Sir Master Delmar. At amin po ito yung workshop. Yan po, over ko na po ito. Ang haba na po yun.